Yun! Nandito na naman ako about tutorial na naman. Bago ko umpisahan to, gusto ko lang tawagin si Boss Edward aka Kapagmahal. Nakaulo. Ayun, salamat boy. Saksak. Umpisahan na natin to. Hindi na namin papatagalin. Ang topic natin ngayon kung paano ba tanggalin yung Watermark at sa Powerdirector. What the fuck? Watermark at sa Powerdirector. Gago! Watermark sa KINEMASTER at sa Powerdirector. Napakadali lang yun mga boss. basta marunong kayong makinig. Kaya umpisahan na natin to. Intro na tayo. Ano yung intro? Ito. Pasok.